Welcome po, nandito na naman po tayo sa isang edisyon ng Plato Nila, Hugasan Mo. Tapos kumain, maghugas. Tapos lumabon, hindi mo hugas ng plato. Nyeta. Ha! Hugas. Lagi na lang ako. Maga ako, tanghali ako, gabi ako, ako na lang ako. Ilan ba tayo nakatala rito sa bahay? Ayaw ko magugat ang plato. Ayaw ko magugat. Nakakatama. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko to. Inhale. Exhale. Kain-kain kasi di mo magugot ng plato. Ay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Ayaw ko magugat. Okay na yan. Ako na maghugas lang. Hindi ako na. Ano magbagit? Ako na maghugas lang. Bisita kayo dito eh. Ako na. Ako na. Ang bisita lang, nakaupo lang. Hindi ako na. Masipag ako eh. Ako na. Ano sa'yo, no? Ako na Awag niya ako na. Hindi na ako na. Kaya ko. Ako gumagawa niyang palagi. Sige na, ako na nang. Nang. Aan ba ang sakman sa wabar? Nang, bisita kayo. Dapat nagpapahinga lang kayo doon. Ako yung masipag dito. Awang yung sinisita sa akin. Ako gumagawa niyan dito lang eh. Eh bakit hindi mo ginawa? Eh kasi nga, dumating kayo eh. Kung ka magugas dyan? Oo, ako nga. Maano ba ako siya? Ako na. Ako na yan eh. Ako na, ano ba lang? Paunay ni tikas to yung gas na ya. Ako na ang hugas. Nagasas mo na yan. Sige na. Sigurado kayo na, kayo na ha. Yun. Ano ba na? Nakakaya... Ako na. Ako na. Oo. Hindi yan. Ha? Hindi na seryoso, ako na. Ayan, kagayin. Ano ba? Ako na dyan lang. Hindi ko makausap ng tininang. Mahirap ka usapin lang. Ako nga maghugas eh. Ako nga naghugas dito. Magpahinga lang kayo doon. Hindi ba maaano? Ha? Mahirap bang magugas? Para magugas? Ako nga eh. Madali lang yan. Ay, madali lang. Nang. Ang ganjay man. Ako na dyan. Basta mo naghahangin, may ano. Okay na yan. Ako na dyan. Ayun na yung ganjay man. Ako na dyan lang. Ako na. O ayaw ha. Ayaw. Pinilit ko. Sabi ko ako na. Ayaw. O kay magagalit ha. Anong magalit? Bounds. Very happy.